Wabe niya. Yes, good morning mga tol. Ito, nagkasama-sama na naman po kami at may mga bago na namang member at ipapractice ko po sila. So, go! BNB po kami. Ito nga punta na kami ng banal na bundok sa Magalang dahil ipapractice ko po ito mga bago kong mga kasamahan, new member. Tol, maka-play na eh. So naisipan ko dito ko sila dalhin sa banal na bundok dahil sa next week po ay may rides po kami sa Gabaldon, Nueva Ecija. Ito, malapit na kami lumabas sa boundary ng Arayat. So welcome Magalang. Sa lahat po ng gustong makipag-join sa aming Arayat All Bikers, maaari lang po kayong sumama makipag-join sa amin. Ayan, narito po kami sa plaza ng Magalang. Thank you sa aking video man, si Tol Leonard. Yan ang lakas ni Tol Marco. So go lang Tol Mark. Ayan po si Tol John Carlo at si Tol Charlo. Ayan, go! Bilis! To join. Ayan si Tol Friends din sa likod. Dito ko masusubukan itong mga bago kong member sa Riot All Bikers kung malakas nga sila. Yan. Hindi nga pala ako nakapagsuot ng jersey kasi nga marumi. Kaya hindi ko nasuot yung Riot All Bikers na jersey ko. Ayan si Tol Carlo. Siya yung humawak ng camera. Ayan, pataas na po dito papunta ng BNB. Lakas niya, oh. See? Oh. Iba talaga yung practice. Pag pinractice mo ang isang member, talagang lalakas. Kaya gaya ni Tol Carlo, naman lakas niya ngayon. Dahil na-practice ko na to, nauuna pa siya sa akin. JC. And the winner is Tol Carlo. Siya po ang naunang nakaakit dito. Ayan po si Tol John Carlo naman ang pumapangalawa. Kasi nga po RV yung kanyang bike, road bike. Imagine mo na naman, road bike, makakarating siya dito. Wow, naman. Walang recovery ito eh. Kaya congratulations to John Carlo and Tol Carlo. Sila yung first and second. Ayun po yung pangatlo, pangapat. Si Tol Mark at si Tol Leonard. Siyempre yung isa po kasi sira yung sa kanyang shifter. Kaya po hindi po siya nakapanig. Imagine po, road bike, makakapanig siya dito sa banal na bundok. So, congratulations sa mga tol ko. Yan, si Tol Leonardo. Talagang thank you. Ito, nag-request po itong mga kasamahan ko, si mga tol na mag-flex daw sila ng mga GF nila. So ito po, tingnan nyo yung mga i-flex nilang mga girlfriend. Tingnan nyo naman. Mga kalokohan talaga. Para lang masabi nilang loyal. Pero totoo siguro, ayan. Sige, flex nyo na yung mga girlfriend nyo. Ayan, yung isa naman, kala ko anong i-flex niya. Just so imaginean mo, pumunot po siya kung ano yung ibubunutin niya. Pagkakita ko, Diyos ko, ang binunod niya ba naman ay isang question mark po. Kikita niyo na lang yung bubunutan ni Tol Leonard kung ano. Kabata-bata lang. Siguro ito, dala-dala niya itong kanyang, ano to? Ano yan, Tol? Ayan, kondom. Diyos ko, pampaswerte raw. So, bago po kami bumaba, nagpares muna ka daw. Magpapares muna daw kami dito sa may pinaka baba ng
banal na bundok. So let's go guys. Siyempre hindi naman po hindi makukumpleto ang araw ang isang bikers kung walang recharge, kung wala tayong gasolina. So alitan po kayo at mag-almusal tayo ng pares. At hindi naman po ako kumakain ng pares kasi nga hindi ako kumakain ng baka. So ako lugaw lang ako with egg. So yan po yung mga bike namin. So maraming salamat sa inyo mga tol na nakasama ko ngayon. So sa mga baguhan, ite-train ko kayo. Go lang, 'di ba? Yan. So let's eat mga tol. Ayan. Handa na ang ating mga pares. At siyempre, kayo may mga kapares na kayo. May nakasabay nga po pala ako from Florac, si Tol Kelvin Calagwas. Ayan po. Ayan. Balakat sila. Taga kasaan ka kasi Tol? Taga? Manibog, Paralaya. Ayun, taga Manaloog, Paralaya. Itong si Tol Justin, Kelvin po. Kelvin Calagwas. Kaapelyido pa ni Sir Noy Calagwas. Yan. So, papunta po siya ng Treehouse. Kaya ako taga Treehouse lang ako. Kaya nga, ako naman galing ako ng PNB, Banal na Bundok. Yung mga kasama ko, yun, nagkahiwalay na kami doon sa kanto. Kaya, nagkasabay kami nito. So, enjoy the ride, and always, ingat. Tol. Oh, yan. I-search mo lang yung Aray Tol Bikers na. Muli po, maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik nyo sa panonood sa aming mga vlog at video. So please like and share naman po ang Aray Tol Bikers ng Facebook page. Salamat po sa inyo mga tol na nakasama ko. Hanggang sa susunod po na aming mga rides, sana po lagi nyo panoorin. Thank you so much po sa inyo. God bless you all and mabuhay po kayo. Bye!